Good morning, everyone. Welcome to our YouTube channel, Boss Am TV. And this morning, we will going to discuss the quadratic function, transforming quadratic function defined by y is equals to ax squared plus bx plus c into form of y equals to a times x minus h squared plus k and vice versa. Okay. But before that, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe nyo lang po, search nyo Boss Am TV. Yan po. Salamat po. Okay. Quadratic function, these are functions that can be described by equations in the form of y is equals to ax squared plus bx plus c, where a, b, and c are real numbers and a is not equals to 0. Kasi po, pag nag-equal to 0 yan, it's not anymore quadratic, but it is linear. Okay, so yung gagawin natin ngayon is we're going to represent quadratic function by transforming quadratic function from y is equals to ax squared plus bx plus c into y is equals to a multiplied to x minus h squared plus k, or the vertex form. Okay? So, dito meron tayong gagawin ng mga steps. I-follow nyo lang yung steps para makasagot kayo. Basic lang po ito para sa mathematics, especially sa mga grade 9 students. Okay, let's start with this one. We're going to transform y is equals to ax squared plus bx plus c into y is equals to a multiplied by x minus h squared plus k. Yung h po at saka yung k, ito po, kung makikita nyo dyan, ito, yung h po at saka yung k, yan po yung coordinates ng vertex po natin. Ang h stands for x, tapos yung k naman stands for y. Okay, so let's start. We have number 1. Y is equals to x squared minus 4x minus 10. So yung gagawin natin is we will going to transform this function into that form. Okay, so ita-transform lang natin. Wala tayong ibang gagawin kundi mag-transform lang. Okay, step number 1. Group together the terms obtaining variable x. Okay? So, igrupo mo yung mga terms na merong variable. Okay? So, dito makikita mo yung meron lang mga variable is yung first term at saka yung second term. So, observe mo, dito makikita nyo, ayan siya, magiging y equals to x squared minus 4x. Naka-parenthesis na yung x squared minus 4x. Tapos, nasa labas yung negative 10. Bakit nasa labas yung negative 10? It's because wala siyang variable. So, ganyan lang. I-enclose mo lang siya sa isang parenthesis. Yung mga mayroon lang variable. Okay, next. Step 2. Factor out a. Okay, so alam naman natin kung saan makikita yung a, no? Yun yung numerical coefficient ng x squared. Diba? So, kung ano yung number dyan sa x squared, yung nasa harap, yan yung a mo. Okay? So, what are you going to do is to factor out a. Paano mo ngayon ipa-factor yan? Ipa-factor mo siya, i-divide mo siya sa first term at saka sa second term. Now, dito, since your a is equals to 1, so wala kang gagawin. So, walang mangyayari dyan kasi any number divided by 1, it's just the same. Okay, so ganyan lang ha. Okay, proceed tayo sa step 3. So, dito. Sa step 3, i-identify mo yung value ng b. So, alam naman natin yung value ng b, no? Alam naman natin kung saan makikita yung b. Dito, yung b mo is negative 4. Yan siya ha, negative 4. Ayan. Yan yung b.
based doon sa equation na binigay. Ayan. Diyan siya. Based din siya dyan. Now, yung gagawin mo is you're going to divide b by 2, then square the answer. So, i-divide mo yan ng 2, tapos i-square mo. So, dito, ang nangyari, negative 4 divided by 2, then squared. Yan siya. Okay? Negative 4 divided by 2 is negative 2. Tapos, i-square mo. Negative 2 times negative 2 is equals to 4. So, ito na yung kasagutan mo sa step 3. Yan siya. Okay? Dito ha, titignan mo kung saan yung B. Andito yan siya sa gitna. Ayan, yan yung B. Okay, next. Step 4. Add the value to the parenthesis, then subtract it to the values outside the equation. So yung B mo kanina, ano yung B mo? B is equals to 4. Yung B mo, i-add mo yan ngayon dun sa nakaparenthesis. Tapos, isasubtract mo dun sa labas. So, eto man yung given na equation. So, mag-a-add ka. So, andito na siya. Nag-add ka ng 4, positive 4, ayan. Nag-plus ka sa parenthesis. Tapos, magsasubtract ka sa labas. So, ayan. Ayan siya. So, magsasubtract ka. Kasi, yung value ng B natin, tapos na square, yan siya. Actually, ang process na ito ay completing the square lang po. Okay, completing the square. Next step, factor the perfect square trinomial and simplify the remaining expression. So, saan mo makikita yung perfect square trinomial? Etong naka-parenthesis. Ayan siya. Tapos, yung remaining expression niya, ito yung nasa labas. So, if a-factor out mo lang yung perfect square trinomial, yung gagawin mo lang is kukunin mo lang yung square root ng x squared at saka square root ng 4. Tapos, gagamitin mo ang sign dito sa gitna. Ayan. Okay? So, ang nangyari, square root ng x squared is x. Ibababa mo yung sign, which is negative. Tapos, square root ng 4 is 2. Ayan siya. So, magiging x minus 2 squared na po siya. Okay? Kasi pag ifo-FOIL method mo to, yan siya. Pag ifo-FOIL method mo yan, yung kalalabasan niya, yun pa rin yung nasa taas. Okay? Tapos, simplify mo yung nasa labas, negative 10 minus 4 is equals to negative 14. So, ayan na siya. Next. Ito na. Bali, same lang siya. Factor the perfect square trinomial and simplify the remaining expression. Kasi, dyan mo na makikita yung final answer. So, yung gagawin mo is, kukunin mo lang dyan yung h at saka yung k. So, andito na siya. Okay? Ang h mo is positive 2, tsaka yung k mo is negative 14. Bakit ang h mo nagiging positive 2 nga na dito is negative 2 man? Remember, sa pagkuha ng sum, di ba, pagkukuha tayo ng sum, ang formula niyan is negative b over a. Di ba? Yung pagkuha natin ng sum of roots, yung sum of roots is negative b over a. So, dito, yung negative, i-multiply mo lang sa negative, so magiging positive. So, ito na yun siya. At ito yung coordinates ng vertex mo. Okay? So, ganyan lang po mag-transform ng from y is equals to ax squared plus bx plus c into y is equals to a multiplied to x minus h squared plus k. Now, punta naman tayo dito sa... Okay, so example number 2. Okay. So we have y is equals to 3x squared minus 4x plus 1. Okay, so observe mo, meron ng more than 1 na yung value ng a mo. Okay? So, anong mangyayari dyan ngayon? Okay, so follow lang natin yung steps. Hindi ko na isusulat yung mga steps. So, diretso na lang tayo. So, ito siya.
So, yung step number 1 is igugrupo mo yung mga terms na merong variable. So, ayan siya, nakagrupo na siya, no? Naka-parenthesis na yung merong mga variable. Yung mga walang variable, ilalagay mo lang sa labas. Okay. After that, ifa-factor out mo yung A. So, ano ba yung A mo? So, yung gagawin mo dito is i-divide mo lang yan siya ng 3. Ayan. Okay. So, i-divide mo yan ng 3. Tapos, yung 3 mo ngayon, ilalagay mo doon sa harap. Ayan, harap. So, yung kalalabasan yan, magiging ganito na siya. Y is equals to 3 times x squared minus 4 over 3x plus 1. So, ayan siya. After that, kukunin mo yung b. Yung value ng b mo, eto. I-divide mo ng 2, tapos i-square mo. Yung result niya is 4 over 9. Ayan siya. Tapos, yung kasunod niyan, i-add mo ngayon yung value sa naka-parenthesis. So, dito, i-add mo yan siya. Tapos, isasubtract mo sa labas. Ito. Dito siya. Now, kung i-observe mo, bakit meron ng 3 dyan sa labas? Yan yung A kanina. Ito. Yan. Ilalagay mo rin yan siya dyan sa labas. I-multiply mo sa, isasubtract mo sana doon sa 1. Okay, so bago mo i-subtract, i-multiply mo muna sa value ng A. Ayan siya. So, yung magiging kalabasan yan, ganito. Ayan siya. Okay? Yung kasunod kasi nun is, ifa-factor mo yung perfect square trinomial, tapos isi-simplify mo yung nasa labas. Okay? So, balik tayo dito. Yung nangyari dito, eto, magiging 3 times 4 yan siya, magiging 12. Tapos, over 9. Pag isi-simplify mo, magiging 4 over 3 yan siya. Ayan, 4 over 3. So, yan na yun. Isasubtract mo ngayon sa 1. Okay? So, isi-simplify mo yung 1 minus 4 over 3. Ganito na magiging ang mangyayari. Ayan siya. So, magiging 3 times x minus 2 over 3 squared. Tapos, yung 1 minus 4 over 3 is 1/3. Bakit naging 1/3 na lang yan siya? Kasi, etong 4, dadagdagan mo lang yan siya ng 3. Kasi yung ibig sabihin ng 1 dyan ay 3. Kasi yung denominator mo is 3. So, bale, magiging 3 over 3 yan siya minus 4 over 3. Kasi yung 1, yan yung whole. So, yung titignan mo dyan is yung nasa denominator. So, yung whole niyan is 3. Okay? So, law of subtraction, pag similar yung denominator, isasubtract mo lang yung sa taas. So, yung result niyan is negative 1 over 3. So, eto siya. Ayan. Ayan siya. After that, kukunin mo lang yung h and k. Bale, ito na yung kasagutan mo. Yan siya. Ito lang yung kasagutan mo. Kukunin lang natin yung mga value ng vertex. Yan siya. Yung coordinates ng vertex mo lang siya. Pero yung final answer mo, ito lang talaga. Ito. Okay. Ayan. Ayan lang siya. Ayan siya. Okay. So, thank you for watching. See you next video.